Eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Uunahin ang magpasalamat, ha? Bago magpasalamas. Di ko sure. Kasi parang feeling ko, ano mas dapat gusto, ba? Turuan nyo nga kami. Una muna, palagay ko lang ha, partner. Una muna, pasalamas ka. Eh di nung sumaya ka nung nagpasalamas, saka ka nagpasalamat. Pwede. Diba? Pwede din. Sasalamasin mo muna yung ano. Kung ano man, so, diba? lamas muna bago salamat. Oo. Okay, maganda. Pwede din naman. Diba? It's up to you. Kunyari, partner, magpapasalamat ka ba dun sa kaibigan mong ililibre ka? Kung hindi ka pa siguradong ililibre ka talaga niya? So dapat action muna bago magpasalamat. Bago magpasalamat. Oo, so salamas muna. Correct. Lamas muna bago lamat-lamat, diba? Hindi, pero true lalo ato lang halong eklabu. Yung magpapasalamat. Totoo po yun. Correct. Yun po yung isa sa mga, hindi isa sa mga, I think, kapag ka very grateful ka talagang tao, ito po yung dahilan kung bakit mas madali ang kaligayahan para sa'yo. Yes, mas magaan ang buhay, magaan ang pakiramdam kapag marunong kang magpasalamat. Kapag grateful ka sa mga nare-receive mo, kagaya nitong pananghalian. Correct! Simpleng bagay kung tutuusin, pero ang laki po ng naging impact sa kalooban ng pinagbigyan. For example, may suman kami, may puto, at may kunsinta ba tawag dito? Ubi kunsinta. Sapin-sapin. Ube sapin-sapin. Hindi ka mali ka leche flan yan. Okay. Di leche flan kung ikaw, leche flan mo yan. Diba? O, diba? Sabi ni partner, pananghalian daw to, bigay sa amin ng tambalanista na bumisita na si Rogelio Pagdanganan Clara Jr. Na pag may utang to, madali itong matuntun eh. Kasi laging buong pangalan eh. Yung pa naman tunay na pangalan niya nakalagay sa Facebook. Totoo. So sabi niya, pananghalian, nasan yung kanin? Kailangan may kanin yung puto pao. Kanin is life, di ba? Kanin to eh. Carbs yan. Hindi, ayun ko. Parang ako partner, basta may pansit, kailangan may kanin. Literal na kanin hinahanap mo. O, Rogelio Pagdanganan Clara Jr., bili ka ng kanin sa Tropical. Bili ka. 3 extra rice. Charot, diba? Ito yung ulam namin. Hindi, pero totoo yun ha. Yung a grateful heart is a happy heart. Yes. Diba? So, kung ano man yung dapat mong ipagpasalamat, minsan hindi na kailangan masyadong malalim. Totoo. Diba? Alam nyo po, lagi po namin itong binabanggit at sinasabi. Hindi dahil wala na kaming maitopic everyday. Kundi, ito po yung bagay na kapag araw-araw mong ginagawa at araw-araw na ipinapaalala sa sarili mo, 'di ba? Mas magaan talaga ang buhay. 'Di ba? Mabigat ka na nga eh. 'Di ba? Nagreklamo na nga yung weighing scale sa iyo, ang bigat pa ng kalooban mo, 'di ba? At least man lang yung kalooban gumaan. 'Di ba? Ganun. Wag nating gawing redundant yung buhay, 'di ba? Bigat-bigat mo na nga, 'di ba? Sa bigat pa ng puso mo. 'Di ba? Ang bigat pa ng aura mo. 'Di ba? May mga taong gano'n parang ang bigat-bigat ng aura niya, 'di ba? Pangit mo kasama, pangit mo ka-bonding, parang ang bigat-bigat mong dalahin. Correct, 'di ba? Ayaw natin ng gano'n. So gusto natin laging magaan lang ang kalooban. Kaya nga alam mo, sabi ng iba na nag-aaral tungkol sa mga colors, mas maganda daw talaga magsuot ng mga light colors. Yung meron akong isang kakilala na lagi siyang nagsusuot ng itim. Sinabihan talaga siya. Alam mo minsan, kaya yung buhay mo madilim, ginanon siya. Ginudge siya ng slight. Tapos gumanting sa, alam mo, wag kang pala desisyon. Okay, gumanti yung isa, sabi niya, alam mo yung buhay mo parang madilim kasi lagi ka nakaitim. Sumagot yung kaibigan mo. Na nakaitim. Na nakaitim. Sabi niya, alam mo ikaw, at least ako ang t-shirt ko lang yung madilim. Ikaw lahat ng mga singit-singit mo, madidilim, di ba? Namumuong sama ng panahon. Di, pero parang may something na na pag-aaral sa psychology, ganyan na. At feeling ko totoo
totoo naman din na may whenever, katotohanan, no? 'di ba, yung kaya colors can affect your mood. Correct, 'di ba? Na kapag ka nakita tayo ng bright colors, na attracted tayo to it, 'di ba? Parang yung mga bubuyog na attract sila sa mga makukulay na mga bulaklak, ganyan. So, ang sarap sa pakiramdam kapag ka bright. At yung mga sinasabi natin mga bright na yan, nangyayari lamang kapag ka tayo marunong magpasalamat. Kasi kung reklamador po tayo ng taon, ng dekada at ng new millennium, di ba? Wala. Lahat na lang ng maganda, makikitaan mo ng hindi maganda. Di ba? Kunyari, magandang babae. Sa halip na appreciate mo siya, ay ang ganda naman ng babaeng yan, 'di ba? Pero kapag ka madilim ang puso mo, mabigat ang kalooban mo, ang aurahan mo parang sobrang nega, hindi mo makikita na maganda 'yung babae. Sabihin mo, ay ano naman yan? Makeup lang yan, 'di ba? Mapangit, oily naman talaga yan. Oily naman talaga yung inilip, minakeupan lang yan. Well, medyo may katotohanan din naman talaga 'yon, 'di ba? Pero ibig sabihin, hindi mo pwedeng na-appreciate mo siya na naka-makeup siya, maganda siya today. Yun na yun, tapos na. Hindi naman kailangan sabihin na pa na ang nega kasi ang ganda na nga niya, hanapan mo pa siya ng kamalian. Kulang diba? pa ba yung ganda niya sa paningin mo? Correct. Tingin ka muna sa salamin. Totoo. Minsan ganun tayo makapintas tayo ng itsura ng ibang tao. Hindi ka naman nananalamin. Hindi mo nakikita yung tunay mong itsura. Totoo. Diba? So minsan gawin din natin yon. Bago tayo manlait, bago mo dungisan, diba? Anong kasabihan yon? Bago mo tapakan ng pagkatao ng sino man. Ano ba? Ano bang kasabihan? Bago mo paputukin, sindihan mo muna. Ganun. Yung pala yun Alam mo pala Ba't mo ko tinatanong? Mali naman yun sa'yo Bago mapaputukan, sindihan mo muna. Diba? Napakalalim. Alam mo kung bakit? Kung lalaliman natin, partner, yung quotation na yan. Diba? Tama naman totoo naman. Diba? Bago sumilab, pumutok, maging malaki ang isang bagay, kailangan mo muna siyang umpisahan. Yan. Sisindihan. Sisindihan mo siya. So yung sinasabi nating having a grateful heart, umpisahan mo siya. Tama. Hindi yung, okay, sige, grateful heart ako, kaya marunong ako magpasalamat, diba? Pero hindi mo talaga inumpisahan. Lahat talaga na nakita mo, ay ano ba yan? Ito lang yung binigay? Yung merong binigay, pero yung, diba may mga taong gano'n sobrang nega na binigyan ka na nga, hinanapan mo pa. Yun yung mga taong binigay mo sa kanya yung kamay mo, gusto niya buong braso mo. Diba? Naghahanap. Yung hanggang kakaloob-looban mo. Pati laman loob mo, gusto niyang kunin. Sa true. Diba may mga taong gano'n na binigyan ka na nga ng gift or binigyan ka ng alay, binigyan ka ng anything. Ang nakitaan niya is, ito lang. Diba? O kaya, ang yaman naman niya, bakit ito lang? Di ba may ganun pa? O kaya, ano ba yun? Nag-effort. Tas sabi niya effort, pero ito lang. Di ba? Tingnan mo yun. Yung mindset na ganun. Tsaka tingnan mo yung facial expression mo. Gawin mo yun sa salamin ngayon. Correct. Ito lang. Ito lang. Di ba hindi maganda? Hindi nakangiti, nakabagsak yung labi. Correct. Hindi, tsaka parang distorted yung mukha. Tingnan mo. Di ba? Parang pagka nakita tayo ng salamat, binigyan mo kami ng alay. Di ba? Ang saya ng mukha. Pero yung ito lang, partner, gawin natin. 1, 2, 3, go. Ito lang. Ay, perfect. Kuhang-kuhang mo. Makainis ka. Ako lang talaga yung gumawa. Buisip to. Walang pakisama. Hindi ako ngayon mag-judge Ewan ko, wala naman judging dito. May contest ba? Ako yung mag-describe. Ba't ka judge? Ako yung kailangan tumingin sa facial expression mo. Hindi mo ako sinabayan. Hindi mo ako sinabayan sa ito lang. Appreciate ko nga. Sabi ko, ang galing-galing mo Kuhang-kuha mo Hindi, pero tama ka, partner. So there is a difference. And tama ka dun sa quotation mo kanina, di ba? Bago pumutok, sindihan mo muna. Magsisimula. Bagong quotation yun. I-caption nyo mamaya sa Facebook. Sabihin nyo, bago ko natutunan sa tambalan. Bago pumutok, dapat sindihan mo muna. Correct, diba? Kasi totoo naman. Bago pumutok yung magandang aura mo sa buhay, diba? Sisindihan mo muna, uumpisahan mo muna yan sa sarili mo, sa paligid mo, diba? Totoo yun. Ganun. Yung sinasabi nating facial expression, tingnan nyo, kung mayat-maya yung ginagawa, na ganun yung expression ninyo, ay, ito na naman. Ay, hindi siya maganda. Tingnan mo, pabagsak lahat. Tama. Ang pangit. Paano yung pabagsak? Patingin? Paano nga sample nga ulit? Hindi, ikaw naman. Tapos na ako. Diba? Ay, hindi maganda. Ang pangit. Diba? Napasimangot. Pabagsak. O, tapos nakakunot palagi yung noo mo. Ay, mayat-maya mong
ginagawa yun, halaka, sige, pag natulog at gumising ka, ganyan na yan permanently. Hindi lang yun, partner. Kahit hindi siya matulog, mahanginan niya na masama. Di ba yung sinasabi ng mga matatanda? Hanginin niya na masama. Ganon. Nako, hindi na may babalik sa tama. Kulubot na talaga yan. Pabagsak natin na mo, ang papangit. Di ba? Kapag gusto mong gumanda, kailangan appreciative ka. Grateful ka sa napakaraming bagay. Maaliwala sa pakiramdam, maaliwala sa mukha. Correct ka. At gawin natin yun kasi hindi naman po sa nananakot, no? Pero lagi namin ito sinasabi, wala tayong kasigurudahan na bukas nandyan pa tayong lahat. Correct. Diba? And dahil dun sa statement na yan, dun natin mas na-appreciate yung ngayon. Kung ano yung meron tayo ngayon. Yes. Ano yung saan ka gumagalaw ngayon. Ano yung hawak mo mga ngayon. Sino ang mga tao sa buhay mo ngayon. Kasi sa totoo lang, hindi natin lahat alam kung aabutin pa natin ang bukas. Baka nga wala nang mamaya eh. Diba? Nakakatakot talaga. Hindi na sanay ako pero medyo natakot ako wala nang mamaya. Diba? Pero totoo, diba? Wala kasiguruhan. Bakit hihintayin mo pa bukas kung wala naman talaga mamaya? Bakit hihintayin mo pa yung bukas kung pwede ka namang mawala na mamaya? Diba? Caption nyo yan sa Facebook, ha? Lagyan nyo ng hashtag, hashtag tambalan. Yes. Ganyan. Bakit mo pa hihintayin ang bukas kung mawawala ka na mamaya? Ganun. Ganun din naman yun. Parang tinatagal mo pa, nag-isip ka pa na matagal. Sa bagay. Sa bagay. Ikaw ba naranasan mo na bang napilayan or... maraming beses. Diba? Tingnan mo, yung mga taong napilayan, nasugatan, nagkaroon ng dislocation, kung ano man yung minor to major na accident, hindi ba't na lumabas ka ng bahay mo, buo ka? Diba? Pero nung mamaya, ang nangyari sa'yo, nadulas ka, merong parte ng katawan mo na wala na sa tamang alignment, diba? Or position, di ba? Totoo yun. Alam niyo, nagsimula lang ito doon sa halimbawa sa isang gesture ng tao na gumawa ng kabutihan para sa iyo. Yung nagdala lang po sa amin ng suman, ng puto. Ayan, ito ang sarap ng puto. Correct. Kapag pasok ko nga sabi ko, wow! Diba, sabi ko may yan. Sa atin yan, yung talagang tinanong ko. Tama tinanong ko. May game kasi tayo mamaya. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ito yung isusubo mo, isang piraso. Hindi marshmallow. Kasi maliit yung marshmallow eh. I'm so sorry. I'm confidently beautiful with a heart. Sa laki ng bunganga ko, kaya ko 5. Sorry. Sa laki ng puso mo sa dibdib mo. You're confidently beautiful with a big heart. Correct. With a big, shining, shimmering, splendid heart. Ganon. Diba? So, diba? Yun yung sinasabi ni partner na nag-umpisa lahat ng topic na to. Pwede kasi iba yung topic namin eh. Hindi actually, yung mga topic namin, hindi naman namin dinidiscuss bago kami umere ni partner. Kamwat may ang aming usapan. Pero nag-umpisa siya dahil bakit? May nagbigay at may nag-abot. Nag-translate siya into gratefulness. Gratitude. Humbleness, pwede. Diba? Ewan ko sabi nila tama daw. Pero may gumagamit. Pero alam ko talaga gratitude at humility. Hindi po humbleness at gratefulness. So anyways, diba, nag-umpisa sa ganon. So isipin mo yung effect na ganon, na good morning ka, na maaliwalas yung mukha mo sa security guard ng office ninyo. Diba? Tingnan mo yung security guard na yun, makukuha yung energy na yun eh. Na maaliwalas ka. Kung nag-umpisa ka ng ano ba naman, napakahirap ng parking dito ha, nakakainis na talaga kuya. Ay, ang pangit talaga, paano diba? ulit? Ito totoo, ang pangit, diba? Kahit na kami, perfect yung diba? Take one ka doon. Syempre, partner, parang yung shoot ko kanina, take one lahat, diba? Yung parang kahit naka-makeup ka, parang ang pangit. Kasi, ano ba naman yung kuya? Ganon, diba? Ang nega. Pero compared sa, kuya, good morning, kumusta ka po? Ganyan. Ang aliwalas, nag-ripple effect mga kabisyo. So, ganun din sa sa kabad tripan. Inumpisa mo ng bad trip, baka matapos ng bad trip, diba? Totoo yun At wag, yung sinasabi ng tambalan, wag po natin gagawing habit yung ganun. Pag alam mo nakakapangit yung ginagawa mo, diba, nakakasama sa kalooban mo, hindi ka nag-grow, tigilan mo na. Tama. Diba? Pwede kasi naman, may choice ka na gawin yung mas maganda sa halip na magreklamo, diba, magpasalamat. Sa halip na mamintas, magbigay papuri. Correct. Diba? Sa halip na magreklamo, diba, tingnan yung mga magagandang nangyayari sa buhay mo kasi meron lahat niyan. Correct. True, lalo ito lang diba? halong Change your mind, change your habit, change your perspective. Hindi mo pwedeng sabihin, eto na ako. Hindi, walang ganun. Diba? Every day is a chance for you to change. Correct.
speaking of changes, 'di ba? At syempre, dahil tayo nagpapasalamat, 'di ba? Nagpapasalamat din lahat ng mga nagse-celebrate ng kanilang mga birthday. Gusto ko lang i-shout out si Sir Dennis Libor ng PNB celebrating his birthday today. Happy birthday! Uy, enjoy! At sa lahat ng mga kabisya nating nakatutok, have a grateful heart. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!